Good evening guys. Gabi na naman guys. Aray na banggi. Sa inyo nga amin. Today is my day off. Tamang relax lang. Walang alak. Walang gala. Matulog maghapon. Iton duyan. Mamaya tutulog na naman. Sarap. Melvin, naginamig ka? Ha? Naginamig ka? Ginom kita? Oo. Dilim na oh. Yan ang munting bahay namin dito. Diyan kila mama yan. Ito naman yung sa akin. Bahay namin dito. Diba? Ayan na. Wala lang guys. Nag-live lang ako ng konting oras. Okay. Okay na to. Ready na to. Bye bye.